Narinig mo na ba ang kwento ng mangingisdang nakapulot ng sanggol na may buntot sa gitna ng dagat? Isang kwento ng sumpa, pagtataksil, at itim na mahika na bumabalot sa isang maliit na baryo. Ano ang lihim na dala ng sanggol, Serena? At hanggang saan ang kakayahan ng mangingisda na harapin ang mga nilalang mula sa kadiliman? Manood hanggang dulo dahil ang kwentong ito ay hindi basta alamat. Ito ay isang pagsubok sa katapangan at katotohanan na magbabago sa pananaw mo sa mundo ng supernatural. Madaling araw pa lang, umalis na si Mang Elias sa kanyang bangkang dimotor. Tahimik ang dagat. Hindi gumagalaw ang tubig. Walang alon. Para bang may bumubulong sa paligid. Habang lumalayo siya sa pampang, mas lalong lumalamig ang hangin. Napansin niyang may kakaibang kulay sa langit, madilim kahit tirik na ang buwan. May amoy na di niya maipaliwanag. Parang usok ng nasusunog na dahon, halos sa amoy ng nabubulok na isda. Pinakiramdaman niya ang kanyang balat. May maliliit na butil ng pawis kahit malamig ang simoy. Pagdating niya sa kalagitnaan ng laot, napansin niya ang isang bagay na palutang-lutang. Isang banga na may takip na putik at lumot. Agad niya itong iniahon sa bangka. Nang hinawakan niya, parang may tumindig sa balahibo niya. Mainit ang loob ng banga. Pero malamig ang paligid. Nang tanggalin niya ang takip, bumalot ang masangsang na amoy. Parang amoy ng nabubulok na karne. Sa loob, may nakabalot sa telang kulay abo. Dahan-dahan niyang binuksan ang tela. Nakita niya ang isang sanggol. Mukhang buhay. Pero may mga kaliskis sa paa. At sa kanyang liig, may palikaw na gawa sa buto ng tao. Ang kanyang mukha ay walang bahid ng takot. Pero nakatitig ito sa kanya. Biglang nagdilim ang kalangitan. Umihip ang hangin, parang may mga boses na sumusutsot. Isa ka sa kanila, bulong ng hangin. Hindi niya alam kung sa isipan lang niya iyon. Sinubukan niyang ibalik ang sanggol sa banga. Ngunit gumalaw ito. Pumiglas. Sumigaw. Ang sigaw ay hindi pang sanggol. Ito ay parang iyak ng matandang babae. Matinis. Masakit sa tainga. Napabitaw siya sa banga. Bumagsak ito sa sahig ng bangka. Ngunit hindi nabasag. Mula sa loob, gumapang ang itim na likido. Parang langis na may buhay. Sumayaw ito sa sahig ng bangka at gumuhit ng mga simbolo. Mga baybayin na luma at hindi niya maintindihan. Biglang bumaliktad ang kanyang bangka. Nahulog siya sa tubig. Pagmulat niya ng mata sa ilalim ng dagat, may mga aninong lumulutang. Mga babae na may buntot ng isda. Mapuputla ang balat. Pula ang mga mata. Hawak nila ang mga piraso ng katawan ng tao. Ulo. Kamay. At sa gitna nila ang sanggol. Ngunit hindi na ito sanggol. Lumaki ang katawan nito sa ilalim ng tubig. Ngayon ay isa na siyang nilalang na kalahating tao, kalahating isda. Ang kanyang mukha ay may hiwang malalim. Parang pinutol at muling tinahi. Bumuka ang kanyang bibig. Binalik mo ako sa tubig. Pero hindi mo ako maitataboy. Mula sa ilalim, may humawak sa paa ni Elias. Mahigpit. Malamig. Itinulak siya pataas. Pag-ahon niya, nasa bangka na ulit siya. Pero basang-basa. Walang banga. Walang sanggol. Walang bakas nang nangyari. Pero sa kanyang kamay, may palikaw na gawa sa buto ng tao. At sa kanyang dibdib, may marka ng sinaunang baybayin. 3 araw siyang hindi nakauwi. Nang matagpuan siya ng mga kasamahan niyang mangingisda, wala na siyang boses. Tahimik lang siya. Nakatingin sa dagat. Mula noon, gabi-gabi siyang bumabalik sa laot. Tulad ng kinagawian. Pero may kakaiba na sa kanya. Hindi na siya natutulog. Hindi na siya kumakain. At sa kanyang likod, unti-unting lumilitaw ang kaliskis. Ang mga kaliskis ay makintab. Parang pilak na sumisikat tuwing sinisinaga ng buwan. At tuwing kabilugan ng buwan, napapansin ng mga tao sa baryo. May naririnig silang awit mula sa laot. Malungkot. Mahaba. Parang inaawit ng nilalang na hindi tao. May mga nagsasabing boses iyon ni Elias. Pero paano? Hindi na siya marunong magsalita. Hindi na siya tao noon pa. Isang gabi, may batang nawawala sa baryo. Walang bakas kung paano siya nawala.
Isang tsinelas lang ang naiwan sa gilid ng dalampasigan. Kinaumagahan, nakita ng mga mangingisda ang batang iyon. Nakaupo sa bangka ni Elias. Ngunit ang kanyang mga mata ay pula. At ang kanyang boses ay parang boses ng matanda. Nagbabalik kami, anya. Isa-isa kayong tatawagin. Mula sa ilalim ng bangka may sumilip na anino. Kasing haba ng bangka. May buntot. May matutulis na kuko. Ang mga mangingisda ay nagsitakbo. Ngunit si Elias, tahimik lang sa bangka. Hawak ang sanggol na muli niyang iniahon. Ngunit ngayon, hindi na ito isang nilalang. Isa na itong sisidlan ng mga kaluluwa. Ang katawan ng bata ay binuksan sa gitna. At mula roon, umusok ang maitim na enerhiya. Isa-isang pinasok ang mga anino sa paligid. Mga dating nawawalang bata. Mga inang umiiyak sa gabi. Mga boses na matagal nang nalimot ng bayan. Sila ngayon ay nagbabalik. At si Elias ang magiging tagapaghatid. Hindi na siya mangingisda. Isa na siyang tagapangalaga ng kulam at paghihiganti. Sa kanyang bangka, dala niya ang mga lihim ng karagatan. At sa kanyang mga mata, may apoy na asul. Ang apoy ng mga kaluluwang pinabayaan ng hustisya. Sa baryo, may babala na ang mga matatanda. Kung may marinig kayong iyak mula sa dagat, huwag kayong lalapit. Kahit mukhang sanggol iyan. Hindi na siya sanggol. Minsan, ang dagat ay hindi nagbibigay. Kundi kumukuha. Mula noon, isa-isang nawala ang mga mangingisda sa baryo. Tahimik ang pagkawala. Walang sigaw. Walang bakas ng laban. Tanging ang kanilang mga bangka ang lumulutang sa dalampasigan. Walang laman. May bahid lang ng itim na likido sa sahig. At palaging may iniwang simbolo sa kahoy ng bangka. Baybayin na hindi na nababasa ng kahit sinong buhay. Ang mga matatanda ay nagsimulang magsunog ng dahon sa gabi. Naglalagay ng asin sa bawat pintuan. Ngunit kahit ang asin ay natutunaw sa lamig ng hangin. Parang may dumadaan tuwing hating gabi. Isang nilalang na hindi tumutuntong sa lupa. Isang gabi, isang albularyo mula sa kabilang bayan ang dumating. Si Lolo Sim. Matanda na. Bulag. Pero sinasabi nilang nakakakita sa mga espiritu. Dinala siya sa baybayin. Tahimik siya habang nakaupo. Pagkatapos ng ilang sandali, binigkas niya ang mga salitang lumang-luma. Walang nakaintindi. Ngunit biglang umihip ang napakalakas na hangin. At mula sa gitna ng dagat may umahon. Hindi na si Elias. Kundi isang nilalang na puno ng sugat, kaliskis at mga mata. Mga mata. Sa kanyang dibdib. Sa kanyang braso. Pati sa kanyang likod. Lahat ay nakatingin kay Lolo Sim. At ang sanggol. Ngayon nasa kanyang balikat, nakangiti. Wala kayong karapatang pumasok sa lugar ng mga itinakwil, sigaw ng nilalang. Tinuro niya ang baryo. Dahil sila ang unang nagtakwil. Ang lupa sa dalampasigan ay nagsimulang gumalaw. Para bang may gustong umahon mula sa ilalim. Isang dambuhalang mukha ang lumitaw. Mukhang babae. May balbas ng lumot. At buhok na gawa sa siwid at buto. Siya ang ina ng dagat, bulong ni Lolo Sim. Ang tagapag-ingat ng mga nalimot ng mga ginamitan ng kulam at isinakripisyo sa alon. Biglang nagsimulang sumuka ng dugo ang mga puno sa paligid. Ang buhangin ay naging kulay abo. At ang langit ay kumapal sa itim na ulap. Naglakad si Elias, o ang nilalang na naging siya, papunta sa pampang. Ang bawat hakbang ay nag-iiwan ng marka sa lupa. Markang hindi mabubura. At sa kanyang bawat hakbang, naririnig ang iyak ng libo-libong kaluluwa. Ito ang hustisya na itinanggi ninyo sa amin. Ngayon, sila ang huhusga. Lumuhod si Lolo Sim sa harap ng nilalang. Hindi dahil sa takot, kundi bilang paggalang. Ikaw na nga, bulong niya. Ang itim na anak ng karagatan. Ngunit hindi siya sinagot. Ang nilalang ay tumingin sa himpapawid. At mula sa ulap, bumaba ang liwanag, hindi puti, kundi luntian at bughaw, parang liwanag ng malalim na dagat. Sa gitna ng liwanag, lumutang ang mga aninong walang mukha. Sila ang mga kaluluwang isinakripisyo noon ng matatandang shamans. Mga bata. Mga ina.
Mga mangingisdang isinumpa ng mga makapangyarihan. Ngayon, ang kanilang mga alaala ay isinusulat muli sa lupa. Ang katawan ni Elias ay nagsimulang magbago. Umakyat sa kanyang balat ang mga sinaunang tatoo. Mga salitang hindi na sinasambit ng mga modernong Pilipino. Mga salitang tinakpan ng relihiyon at takot. Binalaan ko kayo, anya sa tinig na dalawa, isa kay Elias, isa sa hindi kilalang nilalang. Kapag ang mga itinapon ay nanumbalikti, ang lupang tumanggi sa kanila ay lulunurin. Sa baryo, nagsimulang pumutok ang mga balon. Tubig dagat ang umahon mula sa ilalim ng lupa. Kasabay ng mga ito ay mga putol-putol na buto. Mga labi ng naunang henerasyong kinitil sa katahimikan. Ang simbahan sa gitna ng baryo ay unang gumuho. Sinundan ito ng eskwelahan, ng palengke, hanggang ang buong baryo ay nilamon ng tubig. Ang mga tao'y nagsisigawan, nagtakbuhan pero wala nang ligtas. Ang dagat ay hindi na kaibigan. Ito na ang hukuman. At si Elias ang naging tagapaghatid ng hatol. Tumalikod siya sa pampang. Sumakay muli sa kanyang bangka. Ang sanggol Serena ay muling bumalik sa kanyang mga bisig. Tahimik. Ngunit ang mga mata nito ay bukas. Sa kanyang likod, sinundan siya ng mga nilalang ng dagat. Babaeng may buntot. Batang may balat na parang bato. Matandang may mata sa palad. At lahat sila ay lumubog pabalik sa kailaliman. Iniwan ang lupain na ngayon ay wala ng pangalan. Wala ng alaala. Wala ng kasaysayan. Sa mga mapa, burado na ang baryo. Pero tuwing gabi, sa gilid ng Pilipinas, may bahagi ng dagat na itim ang kulay. Doon, walang isda. Walang bangkang dumaraan. At kung makalapit ka man, tanging isang iyak lang ang maririnig. Isang sanggol. Ngunit hindi mo alam kung buhay ito. O naniningil. Ang mga mandaragat na naliligaw sa bahaging iyon ay bihira nang bumalik. Kung makabalik man sila, wala na silang alaala ng nangyari. Pawang katahimikan ang dala nila. At mata na laging nakatingin sa kawalan. Isa sa kanila ay isinulat sa journal ng kapitan. May nakita akong bangka sa gitna ng dilim. May lalaking nakaupo, buhat ang isang sanggol. Ngunit ang sanggol ay may buntot. Parang sirena. Hindi sila gumagalaw. Nakatingin lang sa akin, sabay ng pagtaas ng alon. Sumigaw ang hangin. Hindi ko maintindihan kung galit ba ito o nagluluksa. Pagkatapos noon, hindi na siya nakapagsalita muli. Ang kanyang dila ay tila nasunog. At ang kanyang mga mata ay unti-unting naging kulay abo. Tulad ng dagat sa gabi. Mula noon, tinawag ng mga bagong mangingisda ang lugar na iyon bilang ibunganga ng hiwaga. Ipinagbawal ng mga nakatatanda ang paglapit. At sa tuwing may nawawala, ang hinala ay iisa. Kinuha na naman siya ni Elias. Hindi bilang parusa, kundi bilang kabayaran. Sa mga panahong ang tao ay naging bulag sa kasalanan. At binura ang sariling kababalaghan. Ang mga alamat ay hindi katang-isip. Ang mga serena ay hindi alamat. At ang dagat ay may alaala. Isang alaala na hindi mo maaaring limutin. Dahil kung pipilitin mong kalimutan, ikaw ang susunod. Isang hating gabi, isang batang babae ang tumayo sa tabing dagat. Tahimik. Hawak ang lumang larawan ng kanyang ama, isa sa mga mangingisdang nawala noon. May nakasulat sa likod ng litrato. Babalikan kita kung ang dagat ay muling manahimik. Ngunit ang dagat ay hindi kailanman naging tahimik. Laging may alon. Laging may boses. At ngayong gabi may lumabas mula sa tubig. Isang bangka. Kumakaluskos ang kahoy habang dahan-dahang lumalapit sa dalampasigan. Sa loob nito, isang aninong nakaupo. Ang katawan ay halos butot balat. Pero ang mata ay mata ng ama ng batang babae. Ngunit wala itong emosyon. Wala ring salita. Sa kanyang bisig, may hawak siyang sanggol. Sariwa. Basang-basa. At may buntot na kumikislap sa ilalim ng buwan. Napaatras ang bata. Pero parang may humawak sa kanyang mga paa. Hindi siya makatakbo. Hindi siya makasigaw. Ang hangin ay nanigas. At ang paligid ay nabalutan ng kulay abo. Mula sa dagat,
Umahon ang mga nilalang na matagal nang hindi nakikita sa ibabaw. Mga mukhang wala ng pagkatao. May ngiting pilit. May matang hindi kumukurap. Lumapit sa kanya si Elias. Inabot ang sanggol. Panahon na, anya. Ang dugo ay bumabalik sa pinagmulan. Ang sanggol ay ngumiti sa kanya. At sa ngiting iyon, nakita niya ang sarili. Mukha ng kanyang ama. Mukha ng kanyang ina. At sa mismong balat ng sanggol may ukit na baybayin. Pangalan niya. Ang batang babae ay unti-unting nilamon ng liwanag. Ang kanyang katawan ay naglakbay sa gitna ng dagat. Wala nang sigaw. Wala nang galit. Tanging pagtanggap. Sapagkat ang katotohanan ay isa lamang. Ang dagat ay hindi kalaban. Ang dagat ay salamin. At ang lahat ng isinakripisyo ay kailan maibabalik. Hindi bilang alaala, kundi bilang bayad. Sa umaga, natagpuan ng mga tao ang baybayin na tila walang nangyari. Walang bakas ng bangka. Walang bakas ng paa. Pero sa gitna ng buhangin may nakaukit na salita. Naitama na. Ang hangin ay mas malamig kaysa dati. Ang mga ibon ay hindi umaawit. At ang tubig sa dagat ay tila mas malalim. Mas itim. Mas buhay. Mula sa malayo, isang matandang babae ang nakamasid. Siya ang pinakamatanda sa baryo. Ang tanging natitirang saksi ng nakaraan. Pumikit siya. At sa kanyang isipan, bumalik ang lahat. Ang mga gabi ng sakripisyo. Ang mga batang isinuko. Ang mga dasal na hindi para sa Diyos, kundi para sa kapangyarihan. Ngayon, ang lahat ay bumalik. At alam niyang tapos na ang panahong iyon. Ngunit alam din niyang nagsimula na ang panibago. Sa bawat henerasyon may isisilang na tagapaghatid. May batang hindi para sa lupa, kundi para sa dagat. At sa bawat pag-iyak sa hating gabi, ang mga tao ng bagong panahon ay muling matatakot. Hindi sa multo, hindi sa halimaw, kundi sa katotohanang hindi mo pwedeng takasan. Na ang kasalanan ng ninuno ay binabayaran ng dugo ng susunod. Sa bawat alon may kasaysayang hindi pa naisusulat. At sa ilalim ng dagat, may lungsod na hindi kailanman nalunod. Naroon si Elias. Tahimik, buhay, at naghihintay. Naghihintay ng panibagong pangalan, ng panibagong mukha, ng panibagong kwento ng pagtataksil. Sapagkat sa ilalim ng dagat, ang oras ay hindi umuusad gaya ng sa lupa. Doon, ang bawat segundo ay alaala. Ang bawat patak ng tubig ay saksi. At ang bawat nilalang ay bahagi ng isang lumang sumpa. Sa gitna ng lungsod sa kailaliman, may trono na yari sa mga buto. Doon nakaupo si Elias. Hindi na tao. Hindi na halimaw. Kundi tagapangalaga ng hustisyang hindi natamo sa ibabaw. Sa tabi niya, nakaupo ang sanggol Serena. Lumaki na. Ang kanyang buntot ay naging mahaba't pilak. Ang kanyang mga mata ay tila salamin ng dagat, mapayapa sa ibabaw, ngunit malalim at madilim sa ilalim. Siya ang susunod. Tagapagdala ng alaala. Tagapaghiganti ng lumang dugo. Sa bawat buwan ng hating gabi, umaakyat siya sa ibabaw. Hindi para manakit, kundi para magpaalala na ang mga lihim na binalot sa katahimikan ay muling babangon sa katahimikan din. At kapag narinig mong umawit ang alon, tila tinatawag ang pangalan mo. Tumingin ka sa dagat. Hindi para humanga, kundi para humingi ng tawad. Sapagkat sa kanyang awit, may dala siyang alaala ng mga nawala. Mga batang inilubog. Mga inang umiyak hanggang maubos ang hininga. Mga ama na isinakripisyo para sa kapangyarihang hindi nila hiniling. Sa bawat nota ng kanyang tinig, muling nabubuhay ang sakit. At kung ikaw ay may bahid ng kasalanan ng iyong angkan, maaari kang tawagin. Hindi sa pangalan mo ngayon, kundi sa pangalang kinalimutan mo na. Pangalan ng lahi mong dumugo ang kamay. Dahil ang dagat ay hindi basta kumakalimot. Ito ay nagbibilang. Tahimik. Matyaga. At sa tamang panahon. Kukulimbatin ka nito. Hindi mo mararamdaman ang simula. Baka sa panaginip muna. Isang sanggol na nakangiti sa dilim. Isang bangkang lumulutang sa kawalan.
Boses na kumakanta ng awitin na tila alam mo kahit hindi mo naman narinig noon. At kapag nagising ka, may alat sa balat mo. Parang galing ka sa dagat. Ngunit wala kang maalala. Doon mo lang marirealize. Hindi mo na mababawi ang katawan mong unti-unting tinatawag ng kailaliman. Dahil minsan, ang bangungot ay hindi gawa ng imahinasyon. Minsan, ito ay paalala na may utang kang hindi mo alam. At binabayaran ito hindi ng yaman, kundi ng kaluluwa. Sa mga susunod na araw, mapapansin mong may nagbabago. Ang mga isda sa palengke. Mas maputla. Parang walang kaluluwa. Ang tubig na iniinom mo. May kakaibang alat kahit galing sa gripo. At sa bawat salamin na madaanan mo, may aninong hindi umaayon sa iyong galaw. Tila may ibang katauhan na sumusunod. Isang umaga sa iyong banyo. Habang nagmumumog, may maririnig kang tunog mula sa lababo. Isang iyak. Mahina. Ngunit malinaw. At pagtingin mo sa salamin, wala na ang mukha mo. Ang nandoon ay si Elias. Hindi siya tumatakot. Hindi rin siya galit. Tumingin lang siya diretso sa iyo. Tila sinasabi, panahon na. Paglabas mo ng bahay. Ang paligid ay basang-basa kahit walang ulan. Ang hangin ay amoy asin. At sa paanan mo, may bakas ng buntot na basa ang lupa. Sunod-sunod. Papunta sa dagat. Tinatawag ka na. Hindi mo alam kung bakit ikaw. Pero nararamdaman mong may bahagi ka sa kwento. Isang lihim na matagal nang itinago ng iyong pamilya. Isang sumpa na ngayon lang muling nabuhay. At habang lumalapit ka sa baybayin, ang tubig ay tila umaabot sa iyo kahit hindi ka pa nakatuntong sa buhangin. Parang sinasalubong ka. O inaangkin. At sa mismong huling hakbang mo sa lupa, maririnig mo ang kanyang awit. Isang tinig na basag, basang-basa at puno ng galit at pangungulila. Ang tinig ng dagat. Ang tinig ng katotohanang hindi mo na pwedeng takasan. Sa pagtunog ng huling nota ng awit, magsisimulang lumitaw sa tubig ang isang anyo. Isang batang babae na may mahahabang pilak na buhok. At buntot na kumikislap sa ilalim ng buwan. Ang mga mata niya ay puno ng lungkot. Ngunit may apoy na naglalagablab sa ilalim ng mga ito. Bakit mo ako iniwan? Ang boses niya ay malamig ngunit puno ng sakit. Hindi mo maalis sa isipan ang tanong na iyon. Dahil sa bawat alon na dumampi sa iyong paa, nararamdaman mo ang bigat ng mga pangakong nabigo. Sa likod ng kanyang ngiti, nakikita mo ang 100 taon ng pagtataksil, paghihirap at pagkakahiwalay. At sa sandaling iyon, naiintindihan mo na ang dagat ay hindi lamang tubig at alat. Ito ay alaala, galit at paghiganti. Kung hindi mo susundin ang tawag, bubuhayin ka nito mula sa kailaliman. Hihilahin ka sa dilim, at magiging bahagi ka ng mga kwentong hindi na muling masasabi. Sa pagpili mo, maaari kang lumangway pabalik sa buhay, o tuluyang mawala sa dagat na walang hanggan. Ngunit bago ka makagawa ng desisyon, dumaan ang malamig na hangin na parang mga kamay ng mga nawala ng buhay. Sila ang mga kaluluwang hindi mapalagay. Naglalakad sa pagitan ng mundo ng mga buhay at patay. Bumaba ang mga ulap, at nagmistulang takip silim ang paligid. Nakaramdam ka ng bigat sa dibdib. Isang paalala na ang bawat pagpili ay may kapalit. Sa puso ng dagat, ang hustisya ay hindi sumusuko. At ang mga kasalanan ay kailanman hindi nakakalimutan. Pumili ka ng mabuti. Dahil ang dagat ay may mata at tenga. At naghihintay na makuha ang susunod na kwento ng sumpa at paghihiganti. Sa kabila ng takot at pangamba, unahang inilapit mo ang kamay sa malamig na tubig. Parang may kuryente na dumaloy mula sa dagat papunta sa iyong buto. Bigla, bumalot ang dilim sa paligid. At ang tinig ng sanggol sirena ay umalinggaw sa iyong puso. Hindi ka nag-iisa, wika nito. Ang lahat ng nagdaan ay kasama mo. Nang tumingin ka, nakita mo sa tubig ang mga mukha ng mga naunang isinakripisyo. Mga mata ng pag-asa, galit at kapatawaran. Sa sandaling iyon, naramdaman mo na ang sumpa ay hindi parusa kundi isang paanyaya. Isang panawagan para sa pagkilala, pagtanggap at paghilom.
Ang dagat ay patuloy na aawit. At ikaw ang susunod na tagapagdala ng kanyang kwento. Ngunit sa likod ng mga mata ng mga kaluluwang iyon, may lihim na hindi mo pa nalalaman. Isang anino na palihim na sumusunod sa bawat hakbang mo. Hindi ito isang kaaway na makikita mo agad. Ito ay isang bahagi ng dagat mismo. Isang piraso ng madilim na kapangyarihan na naghihintay ng pagkakataon. Habang lumalalim ang gabi, nararamdaman mong may malamig na hangin na dumarampi sa iyong likod. At sa bawat hinga, naririnig mo ang mahinang pagbulong. Hindi pa tapos ang kwento. Doon mo masisimulan ang tunay na laban. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa lahat ng tinig na binaliwala ng mundo. Sa gitna ng dilim, nagliyab ang mga mata mo ng determinasyon. Hindi ka na muling magiging biktima ng nakaraan. Tumingin ka sa dagat at bumulong. Hindi ako matatakot. Ngunit ang dagat ay ngumiti ng malamig. At mula sa kailaliman, lumabas ang isang matandang babae. Ang kanyang balat ay kulay abo. Ang kanyang mga mata ay puno ng galit at hinanakit. Sino ka upang hamunin ang batas ng dagat? Tanong niya na puno ng pangamba at paghusga. Tumayo ka, matatag. At sinabi, ako ang tagapaghatid ng katotohanan. Hindi ako takot sa alinman sa inyo. At sa sandaling iyon, nagsimula ang tunay na labanan. Isang laban sa pagitan ng tao at ng mga nilalang ng kailaliman. Ang matandang babae ay ngumiti ng mapanlinlang. At sa kanyang mga kamay, nagliyab ang apoy na may kulay itim. Kung nais mong manalo, dapat mong harapin ang mga kasalanan ng iyong lahi. Biglang umikot ang paligid. At ikaw ay napadpad sa isang madilim na kuweba sa ilalim ng dagat. Naririnig mo ang mga sigaw ng mga nawawala. At ang mga aninong sumisilip mula sa mga bato. Doon mo nakita ang mga larawan ng iyong mga ninuno. Mga lihim na itinago sa ilalim ng dagat. Mga kasinungalingang nilikha upang takpan ang katotohanan. Ang iyong puso ay bumigat. Ngunit hindi ka bumitaw. Ito ang iyong laban. Ito ang iyong sumpa. Habang lumalalim ang dilim sa kuweba, lumitaw ang isang malaking salamin na yari sa tubig. Sa loob nito, nasilayan mo ang mga alaala ng nakaraan. Mga eksenang puno ng pagtataksil, pagdurusa at panlilinlang. Nakita mo ang mga taong ipinagkanulo ang kanilang sarili. Pumili ng kapangyarihan sa halip na pagkatao. Nakita mo rin ang mga luha ng mga inosenteng nasawi, na inilubog sa dagat ng walang hustisya. Ngunit sa gitna ng mga pangyayaring iyon, may isang babae na tumayo ng matapang. Isang sanggol na iniligtas laban sa lahat ng balakid. At isang pangakong hindi kailanman mawawala. Ito ang iyong pagkakataon. Upang baguhin ang kwento. At tapusin ang sumpa na matagal nang nagpapahirap. Ngunit bago mo maabot ang babae at ang sanggol, may isang malamig na hangin ang dumaan. At isang tinig ang bumulong sa iyong tainga. Ang pagbabago ay may kapalit. Biglang sumiklab ang mga apoy sa paligid. At ang mga aninong dati tahimik ay nag-umpisang umindak. Sila'y mga kaluluwa ng mga nagdaan, na naghahanap ng kapayapaan o paghihiganti. Dapat mong piliin. Ipagpatuloy ang laban para sa hustisya. O sumuko sa dilim ng nakaraan. Sa sandaling iyon, naramdaman mo ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat. At ang dagat ay tila humihinga kasama mo. Ang bawat desisyon mo ngayon ay maghubog ng kapalaran. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat ng nakatali sa sumpang ito. Hindi mo na muling inisip ang takot. Pinili mong humarap sa dilim. Hinawakan mo ang kamay ng babae. At ramdam mo ang init ng buhay na dumaloy mula sa kanya. Kasabay ng iyong pagkilos, nagliwanag ang kuweba. At ang mga aninong nag-aalab ay unti-unting napawi. Ang dagat sa loob ng salamin ay naging malinaw. At ang mga larawan ng nakaraan ay nagsimulang magbago. Nagiging mga alaala ng pag-asa, pagkabuhay at pagkakaisa. Sa sandaling iyon, naramdaman mo na ang sumpa ay unti-unting natutunaw. At ang isang bagong kwento ay nagsisimula. Sa paglabas mo sa kuweba, ang unang sikat ng araw ay sumalubong sa iyong mukha. Narinig mo ang huni ng mga ibon at ang alon na banayad na humahampas sa baybayin. Hindi na malamig ang hangin. Ngayon, ito ay puno ng pag-asa.
Sa iyong mga kamay, naramdaman mo ang init ng sanggol Serena, na ngayoy buhay na buhay, at dala ang pangakong muling paghilom. Ngunit habang lumilingon ka sa dagat, naramdaman mo pa rin ang isang matang sumusulyap mula sa kailaliman. Isang paalala na kahit natapos ang isang kwento, ang dagat ay patuloy na magbabantay. At ang mga lihim nito ay patuloy na mabubuhay. Hanggang sa susunod na tawag. Ngunit bago ka tuluyang makaalis, may naramdaman kang malamig na haplos sa balikat. Isang malambing ngunit matinding presensya na hindi mo makita. Ang dagat, tila may sariling hininga, ay naghatid ng isang mensahe, na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa pagtanggap at pag-aalay. At sa paglakad mo palayo, dinala mo ang kwento ng sanggol Serena. Isang kwento ng sakit, sumpa at pag-asa. Isang paalaala na kahit sa dilim, may liwanag na naghihintay na magising. Ang kwento ng mangingisdang nakapulot ng sanggol na may buntot ay hindi lamang alamat ng takot, kundi isang paanyaya para sa bawat isa na harapin ang kanilang mga anino at maghilom sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan. Sa paglipas ng mga araw, ang kwento ng sanggol Serena ay kumalat sa buong baryo. May mga nagsimulang magtanong, may mga nagduda, at may mga natakot. Ngunit sa puso ng mga tao, may unti-unting pag-asa na ang sumpa ay matatapos. Dumating ang gabi ng huling kabilugan ng buwan. At sa baybayin, muling sumiklab ang liwanag ng apoy. Hindi ito apoy ng pagkawasak, kundi apoy ng muling pagkabuhay at pagtanggap. Si Elias, ang matandang babae, at ang sanggol Serena, sama-samang naglakad papalayo sa dagat. Nakatitig sa mga bituin. Handa nang isulat ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Habang lumalayo sila mula sa dalampasigan, ang hangin ay humaplos sa kanilang mga mukha. Parang isang pag-asa na nagmumula sa kailaliman. Ang dagat ay tahimik na ngayon. Tila nagpapahinga mula sa matagal na paghihirap. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, naroon pa rin ang mga kwento. Mga alaala ng nakaraan na hindi kailanman mawawala. Sila ay naging tagapangalaga ng mga kwentong iyon. At handang ipasa ang mga ito sa susunod na henerasyon. Upang matutunan ng lahat ang tunay na kahulugan ng hustisya, pagkilala at paghilom. At kahit saan man sila mapadpad, bitbit nila ang pangakong hindi na muling babalik ang dilim. Ngunit ang dagat ay mananatiling gabay. Isang paalala na sa bawat pag-ikot ng mundo, may mga lihim na naghihintay na mabunyag, at may mga kaluluwa na naghihintay ng katarungan. At habang ang buwan ay unti-unting pumailan lang sa langit, isang malamlam na liwanag ang sumalubong sa kanila. Ito ang simula ng bagong yugto. Isang yugto ng kapatawaran, paglaya at pag-asa. Hindi na nila hahayaang masira ng dilim ang kanilang mga puso. Sa halip, dadalhin nila ang ilaw ng katotohanan. At ituturo ito sa lahat ng nangangailangan ng liwanag. At sa bawat hampas ng alon, ang kwento ng mangingisdang nakapulot ng sanggol na Serena ay mananatiling buhay. Isang paalala ng lakas ng loob. At ng walang hanggang pag-ibig na kayang maghilom kahit na ang pinakamadilim na suga. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ay naging alamat na bumabalot sa bawat sulok ng baybayin. Mga magulang ang nagtuturo nito sa kanilang mga anak. At mga matatanda ang nag-ulit sa tabi ng apoy. Ngunit sa kabila ng pagiging alamat, ang aral nito ay nananatiling totoo. Na kahit sa gitna ng dilim, may liwanag na nagmumula sa tapang at pagmamahal. At sa bawat pagmulat ng mata sa umaga, ang dagat ay patuloy na nagbabantay. Handang ipagtanggol ang mga inosente. At ipaalala ang halaga ng hustisya kahit pa sa pinakamadilim na mga kwento. At sa bawat salinlahi, ang pangalan ng sanggol Serena ay patuloy na bumabalot sa alaala ng mga tao. Hindi siya isang sumpa na dapat takasan, kundi isang biyaya na nagbibigay daan sa paghilom ng mga sugat ng nakaraan. At sa ilalim ng maliwanag na buwan, ang mangingisdang nakapulot sa kanya ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago. Isang paalala na sa kabila ng lahat ng unos, may lakas tayong bumangon, at may kwentong naghihintay na muling isulat. Isang kwento ng katapangan, paghihiganti at huli ng kapayapaan. At habang humuhupa ang hangin sa baybayin, ang dagat ay tahimik na muling nagbabantay.
Hindi na ito tagapagdala ng takot, kundi bantay ng mga kwento ng tapang at pagkakaisa. Ang mangingisdang nakapulot ng sanggol na Serena ay patuloy na naglalakbay. Bitbit ang pangakong hindi niya pababayaan ang mga kaluluwang nangangailangan. Sa bawat alon na humahampas sa dalampasigan, naroon ang kanyang awit. Isang awit ng pag-asa. Isang paalala na kahit sa gitna ng dilim, mailiwanag na hindi kailanman mamamatay. At sa huli, ang kwento ng sanggol Serena ay naging bahagi ng puso ng bayan. Isang paalala na sa kabila ng mga pagsubok, ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap at pagmamahal. Sa bawat gabi, ang mga tao ay nananalangin sa ilalim ng mga bituin. Hinihiling ang kapayapaan para sa mga nawalan, at ang paghilom ng mga sugat na iniwan ng nakaraan. At sa pag-ikot ng mundo, ang dagat ay patuloy na nagbabantay. Handa nang yakapin ang mga bagong kwento. Mga kwentong puno ng pag-asa, tapang at pagbabago. Ngunit sa bawat pag-ikot ng buwan, may mga sandaling ang katahimikan ay nabubuwal. Mga kwentong matagal nang itinago sa ilalim ng alon. Muling bumabalik, naghahanap ng katarungan. At ang mangingisdang nakapulot ng sanggol Serena ay patuloy na nakikinig sa mga bulong ng hangin at dagat. Handang harapin ang anumang hamon upang mapanatili ang kapayapaan. Dahil sa puso niya, nakabaon ang isang pangako, na ang liwanag ay laging mananaig, kahit pa sa pinakamadilim na gabi, at sa pagtatapos ng bawat araw. Habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng mga bundok, ang mangingisdang ito ay naglalakad sa tabing dagat. Nakatanaw sa malawak na dagat na kanyang minahal at sinilbihan. Sa bawat paghinga ng hangin, naririnig niya ang mga tinig ng mga kaluluwang napagpala ng kanyang tapang. At kahit anong bagyo o unos ang dumaan, hindi siya kailanman mawawala, sapagkat siya ay naging bahagi ng kwento ng sanggol Serena. Isang kwento ng lakas, pagmamahal at walang hanggang pag-asa. At sa bawat pagmulat ng mata sa umaga, ang mangingisda ay muling handang harapin ang dagat. Hindi na siya nag-iisa. Kasama niya ang espiritu ng sanggol Serena, na naging gabay at lakas sa kanyang paglalakbay. Sa kanilang pagkakaisa, nailahad nila ang katotohanan na matagal nang itinago. At habang ang araw ay sumisiklab sa langit, isang bagong umaga ang sumisimbolo ng pag-asa. Isang pag-asa na sa kabila ng dilim, laging may liwanag na magpapalaya sa bawat kaluluwa. Ngunit sa bawat hakbang ng mangingisda sa buhangin, may mga aninong sumusulyap mula sa mga punong kahoy sa gilid ng gubat. Hindi lahat ng kwento ay natatapos ng payapa. May mga lihim na patuloy na nabubuhay sa dilim. Mga kapangyarihang hindi kayang pigilan ng ordinaryong tao. At sa ilalim ng malamlam na buwan, nararamdaman niya ang malamig na tingin ng isang nilalang na hindi niya makita. Isang paalala na ang laban para sa hustisya at kapayapaan ay hindi natatapos sa isang tagumpay lamang, kundi isang walang katapusang paglalakbay, na puno ng panganib at pag-asa. Sa puso ng gabi, ang mangingisda ay tumigil. Nilingon ang paligid na puno ng dilim at mga anino. Sa kanyang dibdib, nagliyab ang apoy ng tapang. Handang harapin ang anumang pagsubok na darating. Sapagkat alam niya, ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso ng isang taong hindi sumusuko. At habang ang hangin ay humahaplos sa kanyang mukha, isang bagong kwento ang nagsisimulang isulat. Isang kwento ng pakikipaglaban, pag-asa at walang hanggang katapangan. Sa bawat hakbang niya sa madamong daan, naririnig niya ang mga bulong ng mga sinaunang espiritu. Sila ay mga tagapangalaga ng lihim, mga bantay ng mga kwento na dapat ipasa. Ngunit ngayon, kasama niya ang lakas ng sanggol Serena. Isang ilaw sa gitna ng kadiliman. Hindi na siya nag-iisa sa laban. At sa bawat huling paghinga ng gabi, isang panibagong araw ang naghihintay. Handang magbigay ng pag-asa at bagong simula. At habang ang unang sikat ng araw ay sumasalubong sa kanya, nararamdaman niya ang init na nagpapalakas ng kanyang loob. Ang dagat ay tahimik. Tila naglalambing sa kanya. Pinapalakas ang kanyang pangako. Ngayon, alam niya na ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa sumpa, kundi tungkol sa pagbangon mula sa dilim at pagdadala ng liwanag sa mga pusong sugatan.
At sa puso niya, dala niya ang pangakong magpapatuloy ang laban para sa katarungan. Hanggang sa ang lahat ay makatagpo ng tunay na kapayapaan. Sa bawat araw na lumilipas, ang mangingisda ay naging alamat sa kanilang bayan. Mga kwento ng kanyang tapang at pagkalinga sa Sanggol Serena ay nagsilbing inspirasyon sa marami. Ngunit alam niya na ang tunay na laban ay hindi pa tapos. Patuloy niyang hinaharap ang mga aninong sumusubok bumalik at pinoprotektahan ang mga inosente mula sa dilim. Dahil sa puso niya, nakatanim ang isang di matitinag na paniniwala na sa kabila ng lahat, ang liwanag ay laging mananaig. Sa paglipas ng panahon, ang mangingisda at ang Sanggol Serena ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago. Ang kanilang kwento ay nagturo sa bawat tao na kahit sa pinakamadilim na mga araw, may liwanag na kayang sumiklab mula sa tapang at pagmamahal. At habang ang araw ay patuloy na sumisikat sa ibabaw ng dagat, ang bayan ay nagising sa bagong umaga. Isang umagang puno ng kapayapaan, pagkakaisa at panibagong simula. Sa huli, ang tunay na laban ay hindi tungkol sa sumpa o dilim, kundi tungkol sa pagharap sa takot, pagtanggap sa nakaraan, at paglakad ng may tapang tungo sa kinabukasang puno ng pag-asa. At sa puso ng bawat isa, nananatili ang kwento ng mangingisdang nakapulot ng sanggol na Serena. Isang paalala na kahit sa gitna ng unos, ang liwanag ay hindi kailanman mawawala.